Estado rin ng isang 47 anyos na lalaki, may asawa tricycle driver sa isang joint operation ng Alaminos City Police at PIDEA dahil sa paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Na-recover mula sa suspect ang isang plastic sachet na may tinatayang 5 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 34,000 pesos. Nakuha rin ang isang caliber 38 arms-core pistol, 7 bala, 5 glass tube pipes at isang maliit na glass container. Kasalukuyan na ngayong humaharap sa kaso ang suspect ayon sa batas. Ayon naman sa Alaminos City Police, bahagi ang operasyon na ito ng kanilang patuloy na pagsisikap na mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan ng publiko. Binigyang diin din nila ang kahalagahan ng pagtutulungan ng mga otoridad at mamamayan para sa seguridad ng komunidad. IFM News Express. IFM News. IFM News. IFM News.